What is going on mga Kayamaha MT-15? This is Asha Rurot, ang vlogger nyo for today. So today ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung Yamaha MT-15 ko. This is a ownership review na rin ng motor at kung ano yung nasira sa kanya. So every time na ginagamit ko yung motor ko, naiinis ako, naiirita ako dun sa annoying na tunog ng makina niya. So as we all know, ang Yamaha MT-15 simula sa Sniper hanggang R15 ay malagapak talaga yung makina, na dati pa rin namang issue yan. So papakita ko sa inyo kung ano yung naging issue nung motor na to. So una, kakalasin natin tong cover. Pag nakalasin natin, ito yung makikita natin. Tanggalin natin yung mga lock and spring. After nun, huhugutin natin tong sleeper cover, tanggalin ng plates at ang lining. At ayan, so, kailangan lang natin, no, hindi pala 21, 22 mm at itong papalit natin na bushing o yung damper. Tapos ito yung sira niya, no, makikita nyo. Ayun yung play. Maliit lang yung play pero pag tumunog yan, ang ingay niyan. So ayan yung clutch basket. Tinanggal na natin dun sa pagkakakabit. Ayan yung play nya. Ayan. Maingay yan. Malagapak yan. Hindi ko na na-videohan pero maingay talaga yan. Maraming nakaka-experience yan. So ito ay magandang video awareness para malaman nyo kung paano ito palitan o paano papalitan. So yan yung basket. Ito yung tinanggal na dating pyesa. Yung clutch damper. Yan yung play nya. Reason why kumakalog dahil nga maluwag na siya. So yung mga ganito namang luwag ng damper, magagamit naman to pero nakakairita lang yung tunog. So ayan, tinanggal ko na yung remache, grinder ko na lang yung likod, tas nilinis ko na lang yan. Medyo pangit lang tignan pero ganun talaga. May other way na dinidrill pero wala akong hand press, so grinder ko na lang yung likod para mapadali yung buhay ko. Ayan. Alright, so yan, makikita nyo. Papalitan natin yan ng bagong damper. Alright, sige, ito yung comparison. Yung pula yung bago, Pitts Bike ang brand. Yan yung original. Na wear and tear na siya, lumuwag na. Yun yung alog niya. So ito naman yung sa Pitts Bike. Ayan. May konting play pero makunat yan. O nga pala, itong presyo nitong Pitts Bike na to ay around 250 to 300 pesos. In order ko ito sa online. Pareha siya ng Sniper 150, 155, R15, XSR. So ayan siya. Ayan, baliktad yung kabit ko dyan ng gear. So that baliktarin mo yung gear para mapaupo mo siya. Wait, baliktad. Yan. Ito kasi originally naka-portrait tong video na to ni-landscape ko lang, so clean up ko lang para makita nyo. Ayan yung alog niya. Well, okay lang yan, umaandar ang motor, maayos naman, pero yung minor niya ay malagapak, nakakairita ang tunog. So napag-decidean ko na gawin ko tong sira na to. Meron naman akong mga tools at kaya ko naman gawin dahil dito sa garahe ay gumagawa rin talaga kami ng mga motor, mga NMAX, Aerox, mga Decambio. So yun din yung porte namin ng paggawa ng mga motor. Ayan, so makikita nyo medyo makunat na ang galaw, steady na siya, stay in place, hindi ganong makalog. At yan, sige, tingnan natin After pala nito, ang pagte-test fit ko ay dadalhin ko ito sa malapit na machine shop. Actually pwede naman tong pukpukin, pero inisip ko na mas maganda tong ipa-press katulad nito. Yan. Punta ako sa malapit na machine shop. Shout out sa kaibigan ko na si Ian Aspile, na mayroong magandang mga gamit, mga machine tools para i-assist ang mga taga San Jose del Monte at Sapang Palay. So ayan, makikita natin dito yung remache ay pinapisat natin para mas maganda, no? Pwede naman pukpukin yan, pero naaalangan ako baka mamaya mabasag ko yung basket So yan, pinapress na natin. At ito,
Na-i-press na at nauwi ko na. Alright. Ayan na. Welcome back. Ito yung natapos na natin pagkatapos nating pinapress. Pinapress natin to sa machine shop para silyado talaga, siguradong maganda yung pagkalapat. Chinek naman to nung machinist kung pantay tong mga ngipin, no? Kung nakakompress ng maayos. Yun ang importante. So, para hindi gumaganon. So, Pantay. Yung sabi ko dyan, pantay yung pagkapisat. Kasi pwedeng mag-spiral yan eh. Ayan yung pagkasalpak. At eto na nga, bubuin na natin. para ma-impact mo siya, gagamitan mo na itong basa. Saka natin na yuyupiin yung parang lata na lock. Ito siya. Yun. Naka-high. So, yung ganong sikip, okay yun. Okay na yun. Masikip na yan. Para hindi umikot tong nut na to, ito yung magiging safety lock niya. Itong sinasabi ko na pinupukpok. Para hindi maganda, para hindi masyadong hard yung yung tama ng ng tools natin. Malit lang yung pinangungukot namin dito. Ayan. So, kung makikita nyo, yumakap na yung yung safety washer lock natin dito sa nut. So, para sa akin okay na tong isa na to. Kasi ito, gagamitin na lang natin yan. Kasi napuputol to yung wear and tear nito. Yung bukas sa kasara. So, may tendency na mapunit na sa susunod dyan. Ito na yung pangalawang gagamitin mo. So, ito, hindi ko muna to pipisatin para sa susunod. Ito na yung gagamitin natin. So, safe na yan. Next ay kabit natin itong mga lining. Ito naman sa lining, hindi ko na kinalikot to, hindi ko na pinagpalit-palit. Para kung ano yung pesto niya kanina, yun pa rin. So, hindi pa naman siya palitin. Yan. Yung arrange niya kanina, hindi ko na ginalaw yan. Kasi nakalapat na yan sa mga plate eh. So, okay lang naman pagpalit-palitin yan. Hindi mo rin gaano mararamdaman. Yun. Okay, so hindi ka pala pwede magkamali doon. So, etong lining na to sa huli, plate pala. Yung plate na to sa huli, iba yung shape. Iba yung size. Ayan, oh. Pero dito siya Ito sa pool niya lahat eh, no? Yung ito kasi size dyan siya nakapit. Subukan may pasok niya. Alin ang nakapit? Itong lining. Hindi yung yung clutch plate niya yan. Yung ngipin na itong isa nakapit. Okay, nagets ko na. So, ganito pagbuo niya. Bago mo isalpak doon, ganito. Yes. Ayan. So, wala namang walang magkaiba, parehas lang. Ayan. Nandun yung bulitas para dito. Kasi push rod ang nito, clutch nito galing sa kabila, tinutulak niya para umangat. Dati kasi dito sa sniper, hinihila dito. Yun. Okay. Next natin ang mga clutch spring. So, ito, stock lahat to. Para gumana ng maayos yung slipper clutch system, hindi ako magtitigas ng spring. Wala na din yung space. Tatlo lang eh. Tatlo lang yan. Pero matatangkad eh. Parehas na to ng sniper, sniper 155. Bagong labas ngayon. Parehas na yan. Buong makina yan parehas. 6 ton. Oh, 6 ton na rin eh. 6 ton na talaga yun. Ito, inaasahan natin pagbuo. Wala na tong wala nang ingay, wala nang lagapak na tunog. Pamain lang natin to. Madalas kami makabasag dati nito pag binabaril. Sobrang. Pag nasobrahan puta, hugot. Hugot Kain ka na ba? Hindi, okay lang yun. Kahit yung sold, ganun. Pare-parehas lang yan. May sobrang. Kaya ito kinakaman.
So, yun nga mga kaharurot at mga ka-Yamaha MT-15, ito na yung Yamaha MT-15 na motor natin na napalitan na natin ng clutch damper, no? Minimal na yung tunog niya, no? Tamang tunog na lang ng makina. Ang naririnig ko na lang dito ay yung aftermarket na camshaft na nilagay ko na stage 1. So itong motor ko ay upgraded na. Tinaas ko ang cams, inirehan ko ang fuel injector, at para dito sa set na to na reach ko ang 149 km per hour sa rekta ng Gabaldon. At kung kayo ay interesado sa ganitong set na simple lang at medyo power, PM lang kayo. Once again, this is Asha Rurot. Maraming salamat sa panonood.